So in our next problem, we have a glass is cleaned in a 45 degrees Celsius hot water and placed on the table bottom up. The room air at 20 degrees Celsius that was trapped in the glass gets heated up to 40 degrees Celsius and some of it leaks. So the net resulting pressure inside is 2 kilopascals above the ambient pressure of 101 kilopascals. Now, the glass and the air inside cools down to room temperature. What is the pressure inside the gas? So, pause nyo muna, try nyo sagutan. And then, subukan nating sagutan. Ngayon, ang daming nangyari. Meron tayong tatlong nangyari na drawing muna natin. Meron daw table. Tapos, sige, pwede na yan. Merong baso na ang puwet nasa taas ng table. Nilinis sa 45 degrees Celsius hot water and placed table. Eliminate na natin to kasi wala naman siyang kinalaman sa problem natin. Eliminate na natin siya. So, unang sabi, the room air at 20 degrees Celsius that was trapped inside the glass gets heated up to 40 degrees Celsius. So, tingnan natin anong given. Tingnan natin anong nangyari sa temperature. Merong temperature na nandito na una, T1 natin is equal to 20 degrees Celsius. Tapos, uminit daw dahil dun sa glass, uminit siya na naging T2, which is 40 degrees Celsius. Tapos, huling sabi dito, the air inside the glass cools down to room temperature. So, bumalik sa nagka-T3 na 20 degrees Celsius. Sunod, check natin ang pressure. Nung T1, walang sinabi na pressure. Ang pressure niyan is yung atmospheric na 101 kilopascal. Tapos nung P2, ang sabi, dahil nag-leak, nadagdagan ng 2 kilopascals ang pressure inside. Bale, 103 kilopascals. Now, the glass in the air, wala nang sinabi. Ang hinahanap na natin ngayon is P3. So, find P3. Ngayon, hindi na natin kakailanganin to. Kasi, pwede nating magamit na ito na lang dalawang state na to. May before and after na tayo. So, ito na lang gagamitin natin. So, formula lang is pwede namang diretso na natin na P1 over T1 is equal to 2 over T2. Pero pakita na lang din natin PV is equal to MRT. Ang meron tayo ay P at T. So, ilipat natin yung T sa baba is equal to MR over V na delegate natin to as constant na. So, ngayon nga, magiging ito ang gagamitin natin. So, yun, solution P1 over T1 is equal to P2 over T2 na magiging P1 natin ay ito nang gamitin natin. 103, convert natin siya sa in Pascal. So, 103,000. Kahit wag na pala kasi kilopascal din naman ang lalabas. Magiging sagot natin kilopascal. 103 kilopascal. Tapos, all over T1 na
40 degrees Celsius. Ang 40 degrees Celsius, T2 na magiging T1 na. T1. Ito ay magiging T1, T2 na. T2, P1, P2 kasi X na to. T1 is equal to 40 degrees Celsius plus 273.15 na magiging 313.15 Kelvin. 313.15 Kelvin is equal to P2. Hinahanap natin yung P2. T2 natin is 20 degrees Celsius, T2 plus 273.15. Pwede rin minus na natin ito ng 20. Bale magiging 293.15 Kelvin. Dito natin 293.15 Kelvin. So solving for P2 is equal to 293.15 Kelvin times 103 kilo Pascal all over 313.15 Kelvin. Maka-cancel ang Kelvin, cancel. Na makukuha natin ang P2 is equal to 96.4216829 kilo Pascal. Ayun, medyo nakakalito yung paggagawa ng tanong kaya mas magandang na-analyze natin. Next question. So our next problem, number 7. Air in an internal combustion engine has 227 degrees Celsius, 1000 kilopascals with a volume of 0.1 cubic meters. Now combustion heats it to 1500 Kelvin in a constant volume process. What is the mass of air and how high does the pressure become? So yun, lista muna natin ang given. So, ano nangyari dito? Merong state 1 saka state 2. Ayun. Sa state 1, merong temperature is equal to 227 degrees Celsius. Na kapag kinonvert natin plus 273.15 magiging 500.15 Kelvin. Tapos merong pressure T1, P1, pressure na 1000 kilopascal. Volume 1 is equal to 0.1 cubic meter. Tapos sa state 2, ang temperature is equal to 1500 Kelvin. Binigay na. P2 ay hinahanap. V2 is equal to V1 kasi constant volume process daw. Hinahanap natin ay find P2 and mass. Umuulan. Yan. Hinahanap natin ay mass ng air. So, anong formula ang gagamitin natin?
As usual, PV is equal to MRT kasi PVT, mass ng air, PV MRT. Now, for the solution, di pala nakakabit ang mic. Hello. For the solution, unahin natin kunin ang P2 bago natin kunin ang mass. So, for P2, meron tayong galing sa ganun ulit, PV is equal to M RT, meron tayong nagkaiba na T, magkakaiba rin ang P. Ang volume natin, same lang. So, lipat natin sa kabila. Tapos, lipat natin sa kabila ang mga constant. So, P1, T1 magiging P1 over T1 is equal to P2 over T2 na magiging P1 natin is 1,000 kilopascal all over 500.15 Kelvin is equal to P2 na hinahanap all over 1,500 Kelvin. Now, P2 is equal to ito 1,500 Kelvin times 1,000 kilopascal all over 500.15 Kelvin na makakancel kagaya nung sa number 6 na makukuha natin ay 999.10027. Ito ay kilopascal. Ayan. So, final answer natin, P2 is equal to 2,999.10027 kilopascal. Nice. Then, para sa mass ng air is gagamitin natin ulit yung PV is equal to MRT. So, ang mass ng air is equal to magiging PV over RT. Aling PV RT? Kahit ano naman na ang gamitin natin dyan. Kasi parehas lang yan. Ito na lang gamitin natin para ang pressure niya is 1,000. Mas madali, mas malinis. So, pressure is equal to, mass ng air is equal to 1,000 kilopascal times volume na 0.1 cubic meter all over R. Ano ang R ng air? Kagaya nun ay 287.05 joule per kilogram mass times Kelvin. Temperature, ang temperature ay 500.15 Kelvin. Tapos itong kilopascal, hindi pwede yan. Convert natin sa pascal na magiging 1 kilopascal is equal to 1,000 pascal. Basically, minultiply natin sa 1,000 kaya magiging 1 million yan. So, tingnan natin. Ito makakancel, magiging pascal na lang. Na magiging buray natin. Magiging Newton over meter squared na lang din. Kaya makakancel yan.
mamaya. Makakancel ito. Maiwan na lang ay meter. Dito makakancel ang Kelvin. Now, ang lalabas dito ay sa taas ay 100,000 Newton meter. Ang lalabas sa baba ay, store natin to as A, or pwede rin tandaan na lang, store natin sa calcu as A, 100,000. Ang lalabas sa baba ay 101,43568.0575 joule per kilogram mass na makakancel na siya ngayon. Store natin to as B. Therefore, A over B mass of air is equal to A over B 0.6965376 ang naiwan kilogram mass. And yan yung final answer natin. So for our next problem, a rigid tank of 1 cubic meter contains nitrogen gas at 600 kilopascals, 400 Kelvin. By mistake, someone lets 0.5 kilogram flow out. If the final temperature is 375 Kelvin, what is then the final pressure? So, sulat natin yung given. Given, ang sabi sa state 1 or yung initial state 1, yung initial volume is equal to 1 cubic meter. Tapos, pressure is equal to 600 kilopascal. Temperature, naka-Kelvin na, 400 Kelvin. Ano nangyari? May nagpalabas, may nagpakawala, may nagbawas ng 0.5 kilograms dun sa nasa loob ng tank. Tapos, naging state 2 ay temperature is equal to 375 Kelvin. Pressure 2 ay hinahanap. Tapos, malamang, yung rigid tank, parehas pa rin siya ng volume. Di naman nabago yung volume ng tank na 1 cubic meter. Find, hinahanap natin ay P2. Formula natin na magagamit. Anong mga magagamit natin yung formula? PVT may mass. So, PV is equal to MRT. Ito, paano natin malalaman to ngayon? Pwede nating i-compute yung initial mass nito. Pwede nating ma-compute. Tapos, malalaman natin ang final mass nito. Since final mass is equal to initial mass minus itong pinakawalan na 0.5 kilograms. So, yun. Ito na yung state 1. May initial mass. Habang napunta siya sa state 2 dahil may MI minus 0.5 kilograms. Kaya nagkaganito. Now, try nating i-solve. Solution. Mali.
Basta solution. Anong una natin isa-solve? MI. MI ang una natin isa-solve para ma-minus natin siya sa 0.05. So, MI is equal to P1V1 over, may nagte-take off ng aeroplano, P1 over RT. Ayun, may R nga pala. Given na rin natin yan. Given R ng nitrogen. Ang R ng nitrogen ay is equal to 296.8 joule per kilogram mass Kelvin. Given na rin natin yan. Nakakalimutan. Ayun. So, equals ang temperature T1. P1 ay 600,000 pascals or Newton over meter squared. V1 is 1 cubic meter all over 296.8 joule per kilogram mass times Kelvin. Temperature niya na 400 Kelvin. Magka-cancel ulit. Magka-cancel to. Magka-cancel to. Magiging 600,000 Newton meter over 296 times 400 over 118,720 joule per kilogram mass. Store natin to as A. Sige, kahit wag na. Sige, store natin as A. Is equal to, cancel natin to para ang kalalabasan niya ay kilogram mass. Bale, 600,000 store, ilugan natin para din nalilito, over A is equal to 5.053908356 kilogram mass. Store natin to as B. Store B. Now, may MI na tayo. Pwede nating makuha yung MF natin na MF is equal to MI minus 0.5 kilogram mass. 0.5. Magiging B minus 0.5 is equal to 4.55 39, ayun ulit, 0.8356 kilogram mass. Store natin to as C. Store as C. Ngayon, meron na tayong MI. Pwede natin siyang gamitin para makuha ang P2. So, PV is equal to MRT. Ang P2 is equal to MF R T2 all over V2 na parehas lang. So, MF ay C kilogram mass. Kunyari, C na lang. Input na lang sa calcu. Times R na 296.8 joule per kilogram mass times Kelvin. Temperature ay 375 Kelvin all over V2 natin is yun pa rin 1 cubic meter. 1 cubic meter. So, bali mo multiply lang natin yung nasa taas. Cancel muna natin yung makakancel.
Ito, cancel dito. Ito, cancel dito. Bale, ang magiging sagot ay C times 296.8 times 375. 506,850 joule per cubic meter. Tapos, itong joule ay Newton meter over cubic meter. Bale, ayun, makakancel to, magiging squared to. So, ang final answer natin, P2 is equal to 506,850 pascals or 506.850 kilo 85 pascals. Nice.